なんで黒木なんで黒木入ろMuna, musim meron sila. Nangyayari mo. Umayo sila sila. Kayo bang namin ko? Mga namin ko kayo pinakam. Nasino na mo ay nagiging nagpuro kayo na kanya. Wow! Ay, iba! Naisip ka na nila sila. Naisip na yung kawo na nila. Naisip na mo kawo na nila nila. Maduyawa niya pinakam. Maduyawa niya. Ay, naman ka mo siya nung siya pinakam. Ayaw. Nanay mo ka ako ng sa pinakam. Umaw. Nanay mo ka ako ng sa pinakam. Mabili! Ay, ako naman kawo. Mabili! Nakakapagpapamay mo sa iwasan siya na doon. Nangina pag-nawasan na sa pagkilig. Ay, hindi po sinawasan kaya mas matulalan eh. Ay, habagin naman sila sa buwagi namin ah. Ay, habagin naman sila sa buwagi. Abang naman! Nabahagi naman yung manang. Masunod na ito pa naman siya ay